Magandang araw sa inyo mga ka-chicken. Okay, kumusta pa yung mga ka-chicken ano? Nandito naman si Ed Leon, nagbabalik sa inyo mga ka-chicken. Okay, ayan, magandang araw sa inyo mga ka-chicken ulit no? Ngayon mga ka-chicken, nandito naman tayo sa ating episode sa pag-alaga ng mga sisiw. Bali nasa day 18 na tayo mga ka-chicken. Ngayon maglilipat na tayo mga ka-chicken ng ating mga sisiw no? Kasi masikip na sila doon sa kanilang brother cage, saka malalaki na sila at saka hindi na din maganda para sa kanila yung ipa kasi nga lumalaki na sila, kailangan na nila ng maluwag at saka yung brother na hindi mararumihan ng kanilang ipot. Tulad nito, dito natin sila ilalagay mga chicken yung ating mga sisiw. Nandito rin yung ating mga ibang manok, pero yung ating mga sisiw dito na space ko muna sila ilalagay mga ka-chicken. Ayan, puntahan na natin mga ka-chicken yung ating mga sisiw. Pero bago yan mga ka-chicken, kung hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa channel, please do subscribe and hit the notification bell para notified kayo sa mga susunod pa nating videos o vlog na i-upload mga ka-chicken ano? Ayan, maraming salamat po mga ka-chicken. Tara, puntahan na natin mga ka-chicken. Ayan mga ka-chicken, nandito na tayo sa ating brother no? Ayan, ito yung ating mga sisiw. Ito na mga ka-chicken, yung ating mga sisiw. Ayan, malakas na lumipad yun, kaya ngayon mga ka-chicken, kailangan na natin ilipat ito sila kasi hindi na maganda para sa kanila itong aking nilalagyan. Yung ipa kasi magkukus na yan ng ammonia kasi kahit bago ko palang binalitan, mabilis agad dumami yung ipot nila. At saka yung pakainan nila mga chicken sa lagi nilang pagkakaskas ng ipa, natatabunan na yung pakainan nila. Kaya kailangan na natin itong ilipat doon sa bagong brother natin. Yan, ganyan na sila kalalaki mga chicken tingin ko kaya nila makasurvive doon sa ating bagong brother kasi yan malaki na sila at saka may mga balahibo na din. Ganyan yung mga pakainan nila mga chicken tatabunan talaga. Yan, at saka malakas na lumipad pag nagpapakain ako, ganyan na umakit na sa taas. Tara, lipat na natin ito mga chicken. Mga chicken, nilagay na natin doon ang bagong paglalagyan. Ayan, lipat na. Diyan na kayo. Baba. Welcome sa bagong area. Yan, kunin pa natin yung iba mga ka-chicken. A few moments later. Ito na sila mga ka-chicken, yung ating mga sisiw Yan, nakita nyo, nandito sila. Kaya maganda na yung paglalagyan sa kanila mga ka-chicken pakita ko sa inyo mga ka-chicken. Okay, ito na sila mga ka-chicken, yung ating mga sisiw Ayan, nilagyan ko lang muna ng sapin na karton para hindi sila manibago na bakit butas na yung tinapakan nila. Kasi yung ko dito mga ka-chicken,
experience ko dito, pag bago ko silang nilalagay dito, tulad niyan, butas, lumilipad-lipad sila, na-stress sila. Kaya yung ginagawa ko mga chicken, lalagyan ko muna ng karton para misapin nila. Kaya yan, kung makita nyo mga chicken, medyo masikip sila, no? Kasi pinapadap ko muna sa kanila yung bagong brooder nila. Pagkatapos nyan, mga ngayon na ilang minuto na makalipas, tatanggalin ko na itong harang kasi natatanggal lang ito para medyo mas maluwag sila hanggang dito yung area nila. Yan, ito sila mga chicken, yung ating mga sisyo, no? Na Hubbard at saka Rhode Island Red. Ayan na yung mga hitsura nila mga chicken. Saka naglalagay din ako muna ng pailaw mga chicken. Ngayon lang for the purpose ating vlog, pero yung pailaw ko talaga mga chicken dito ay tuwing gabi na lang tayo nagpapailaw, ano? Umaga hindi na tayo naglalagay ng ilaw, tuwing gabi na lang para ma-achieve din natin yung ad libitum na papakain sa kanila. At saka kailangan pa din nila ng konting init, lalo na sa gabi ng malamig. Kaya ito, may nilagay lang muna ako ng ilaw sa kanila, no? Yung brooder natin na bago, wala na silang mga kaskas na ipa. Ayan, kakalipat ko lang ngayon, magbibigay na tayo ng pagkain sa kanila, no? Pero bago yan, pakita ko naman sa inyo mga chicken na bubuksan natin ito. Ito yung kagandahan sa design ng brooder natin mga chicken. Sa mga hindi pa nakapanood, no? Panoorin nyo mga chicken sa mga previous vlog natin. Nandoon yung paano natin ginawa ang brooder nito. Ayan, buksan natin. Ganyan lang kasimple mga chicken, no? Ayan, maluwag na sila. Ayan, parang nanibago pa sila. Ba't ang luwag doon? Tayo dito nagkisiksikan. Ayan sila mga chicken. Ating mga sisiw. Ayan, nanibago pa sila lumapit doon. Yan na sila. Mga sisiw. Ayan, ngayon bigay tayo ng pagkain sa kanila mga chicken. Ito sa mga chicken, tingnan nyo, nanibago talaga, tumitingin sila doon, no? Kasi wala yung sapin doon. Siguro lalagyan din natin mamaya dyan. Yan, bigyan ko na muna sila ng pagkain, ano? Dahil sigurado kung gusto na nyo nang kumain. Kain kayo, kain. Yan. Kain na sila mga chicken. Yung mga sisiw. Lagay natin sa gitna para hindi kayo mag-aagawan dyan. Sige. Yan. So, bali ganyan mga ka-chicken. Maglalagay pa ako ng isang pakainan nila kasi kung nakikita nyo, masyadong sisiksikan sila at hindi makakain yung iba. Lalagyan natin pa ng isang pakainan dyan. Kasi kita naman natin na medyo malalaki na sila. Yan. Ayos na ayos sila sa mga chicken. Okay, ayan mga chicken. Yung ibibigay natin na painom ngayon ay probiotics. Ayan. Bakit probiotics yung ibibigay natin mga chicken? Kasi kailangan yan kasi bago tayo nagbigay ng ng antibacterial sa kanila o antibiotic, nag-bacterial flushing tayo. Siyempre hindi lang yung mga bad bacteria yung natanggal doon, may nasama pa na mga good bacteria, kasi kaya i-replenish natin ngayon. Nagbibigay tayo ng probiotics para yung mga natanggal na mga good bacteria ay may balik natin sa kanila. Yan yung kagandahan ng probiotics mga chicken. Nagbibigay tayo ng probiotics. Yan, namilipad na. Joke lang. Yan, ganyan na sila mga chicken. Yung ating mga sisiw. Yan mga chicken, no? Yung pakain din natin sa kanila mga chicken
ay nasa ano pa din tayo, nasa 25% na pinalo natin sa una natin binigay na pagkain. Yung nakain natin ay Integra 1, saka naging unti-unti natin introduce sa Integra 2, kaya hinahaluan ko muna sa ngayon na itong linggo na ito ay ano ito, yung binibigay ko yung 25% na Integra 2000. Yan. Yan muna yung ating mga sisyo, no? Yan, napakaganda na tingnan mga chicken. Yan, nalipat na natin sila. Medyo gaganahan na sila dito. Medyo maluwag na sila. Yan, ating mga sisiyo. Ganyan na sila kalaki mga chicken, no? At sa mga sumubaybay dyan na galing sa ating D1 hanggang ngayon, D18 natin ngayon, mga 18 days old na mga sisiyo. Ayan sila. Yan, nakakatawa mga chicken, no? Yung mga sisiyo, dito pa sila nagtipon-tipon kasi nanibago pa sila pumunta doon kasi makita nila na bakit butas na yung napaka nila. Kaya dito muna sila nagkukumpulan. Pero pag maka-adapt na yan sila, sigurado papunta doon na yan yung ano nila. Yung karton tatanggalin na natin yan siguro mamaya. Marami nang ipot kapalitan natin, pero tuwing gabi nilalagyan muna natin ng karton yan para sigurado yung init na kailangan nila hindi masyadong ano sa lamig. Yan mga chicken. Oh, ayan mga ka-chicken, nakita nyo na yung ating mga sisyo, no? Nailipat na din natin sila. D18 nila ngayon mga ka-chicken. At sa mga hindi pa nakapanood mga ka-chicken, sa mga previous vlog natin sa pag-alaga ng sisyo, mula D1 hanggang D17, panoorin nyo na lang po mga ka-chicken. Nasa description yung link sa baba mga ka-chicken, no? Pakitingnan nyo lang mga ka-chicken. Nandun, tingnan nyo mga ka-chicken yung simula sa pag-alaga natin sa D1, kung ano mga dapat gawin sa pag-umpisang sisyo. Kung hindi nyo pa napanood mga ka-chicken, at saka nagbigay rin tayo dito ng 2 bakuna sa kanilang mga ka-chicken, ano? At bacteria flushing na tayo at anong mga multivitamins yung mga binibigay natin sa kanilang mga ka-chicken. Ayan, panoorin nyo po mga ka-chicken. At subaybayan nyo mga ka-chicken yung vlog natin na ito kasi ipapakita ko pa sa inyo kung ano pa yung mga gagawin natin o ibibigay sa kanila sa ating pag-alaga ng sisyo hanggang sa paglaki nila mga ka-chicken, no? At kung hindi ka pa nakapag-subscribe mga ka-chicken, please do subscribe para notified kayo sa mga susunod nating na i-upload ng mga videos mga ka-chicken, no? Para kayo agad ang ma-notified mga ka-chicken. Ayan, at bago tayo magtapos mga ka-chicken, shout out muna tayo. Shout out kay Sibulan Large Strain Chicken, aking mate from Hebrew. Shout out sa lahat ng Hebrew dyan. Ayan mga ka-chicken, maraming salamat sa inyong panonood at saka walang sawang suporta dito sa channel. At pakilike lang din po mga ka-chicken yung video natin ito bilang suporta dito sa channel. Ayan, maraming salamat ulit mga ka-chicken. Ingat po tayo palagi at Merry Christmas and advance Happy New Year sa inyo mga ka-chicken. Ayan, ingat po tayo mga ka-chicken. God bless. Sorry, it's DJ.